And then, i-click natin yung transaction history. Makikita natin ngayon dito yung transaction history natin. So, nabili natin siya ng 0.03. So, tignan natin kung papaldo tayo dito parang yung catdog. Yung catdog pala guys na ininvestan din natin na Umakyat na yung presyo niya. So, paldo tayo dyan. And ngayon, ito naman. Sana pumaldo din tayo dito. So, bakit nga ba kumikita ako dun sa mga bagong NFT videos? Let's go! Hi guys! In this video, pag-uusapan natin itong Solana VM. Ito yung bagong pre-sale from Solana. And kung makikita nyo dyan guys, connected na yung uh, Solana wallet natin dito. So, ready na tayo para mag-invest dito sa Solana VM. Dito sa Solana VM, mag-increase yung uh, price niya. And ito yung countdown. 1 day, 1 hour, and 13 minutes. Tapos, pwede kayong mag-invest dito gamit yung crypto nyo sa Ethereum, Solana, BNB Chain, Arbitrium, Arbitrium, Avalanche, Linea, ZK Sync, Polygon, Base Optimism, Blast, or yung Bitcoin nyo. Tapos meron pa dito ng ibang option guys. Katulad ng Litecoin, Tron, Dogecoin, XRP, Ton, Bitcoin Cash, Cardano, DAI, or Shiba Inu. So yan yung mga tokens na pwede nyong gamitin pang buy nitong pre-sale ng Solana VM. Sa fiat naman, pwede kayong gumamit dito ng USD or Euro. So depende yon sa inyo kung anong payment method ang gusto nyong gamitin. Pero bago nyo gawin yan guys, kailangan munang mag Dior kayo. So dito sa video na to, i Dior natin ng konti ito. Kasi nakikita naman natin guys na medyo alanganin itong project na to. Yung mga ganitong klaseng project ay alanganin talaga. So kailangan ng matinding lakas ng loob bago kayo mag-invest sa mga ganitong klaseng project. Kasi sasabihin ko na sa inyo ngayon guys, hindi doxed yung team ng Solana VM. Kung bagay parang high risk, high reward na naman yung gagawin natin dito. Kaya konti lang yung uh, bibilin ko dito mamaya. Ipapakita ko din sa inyo kung paano bumili ng token dito gamit yung BNB. So gagamit tayo ng BNB dito mamaya. Bibili tayo ng token. $100 lang guys yung i-invest natin dito. At baka sakaling... Pumaldo, sayang din yon So, check natin yung mga ibang information. Yan, meron din silang staking. Pero coming soon pa lang. Uh, featured in media, investing.com. Meron din daw sa Markets Insider, sa Crypto Daily, sa Crypto Slate, sa Bezinga, Coin Market Cap, The Defiant, and sa Crypto Potato. Solana VM is bringing 68 billion value EVM dubs to Solana with their EVM compatible L2 chain. So yan yung gagawin nila sa Solana. Ang sabi dito, in a world where decentralized finance or DeFi operates with unprecedented speed, transactions are completed in early real time and transaction fees are significantly reduced from current rates. So yan yung Solana VM kung gusto nyong basahin yung kung what is Solana VM and dito lang yan gateway to a fully compatible Ethereum environment sabi diyan. So ganito daw yung Bitcoin digital P2P medium of exchange, Ethereum smart contracts tapos Solana parallel processing. Ganyan yung explanation nila through the years ng cryptocurrency, gamit itong mga iba't ibang blockchain. So this is designed for developers daw kasi yung Solana VM represents an innovative breakthrough para dun sa mga naghahanap ng upscale para sa Ethereum dApps. Multi-threaded runtime, yan naman yung uh, C-level nya at uh, makikita naman natin dito yung mga smart contracts daw nila. Check pa natin yung ibang information dito yan. Familiar languages, Solidity Viper, Ethereum RPC API compatibility, parallel execution of transactions, high transaction speed. And doon oh, nga naman napansin ko naman sa Solana talagang mabilis yung pag-transfer ng mga tokens. So high transaction talaga dun sa Solana kaya... Solana yung ginagamit ko madalas dati na wallet. Ito naman yung competitive advantages nila uh, using Solidity and Viper languages sa Ethereum pwede, sa Solana naka-X jan Binance Smart Chain pwede and Solana VM naka-checkmark. So yung TPS, yan 101516 up to 5000 transaction fee, sobrang baba guys. Sa Ethereum, $1. Solana, 0.01. Sa Binance, 0.15 and uh, sa Solana VM is the same 0.01 ito naman yung sa Ethereum RPC API nila so Ethereum pwede Solana hindi Binance hindi and syempre yung Solana VM pwede how to buy so ito na how to buy or how to invest number one number one find the presale widget at the top of this web page and connect your preferred wallet once connected you can participate in the pre-sale on Ethereum Solana BNB Chain Polygon Arbitrium Avalanche Optimism Or base So nakikita naman natin dito yung widget nya guys Mamimili lang tayo dito ng chain For example itong BNB chain Gamitin natin yung metamask wallet natin And pupunta tayo sa Binance Since Binance or BNB ang gagamitin natin Mamaya na natin gawin yan guys Balik tayo dito sa step 2 Number two is enter the amount of ETH, SOL, BNB, MATIC, ARBA, VAX, OP, USDT or USDC you wish to swap for. SVM token and confirm the transaction in your wallet. So makikita nyo yun mamaya guys. Once the token generation event or TGE is complete, the appropriate number of tokens will be available for claiming. So pwede nyo nang i-claim yung token sa Metamask nyo kapag available na siya or pag nag-TGE na itong Solana VM. So, check natin yung tokenomics naman niya. So, meron pala silang 8 billion na token guys. And sa pre-sale, ito yung distribution ng tokens nila. Sa pre-sale, 15% sex and dex liquidity, 15%. Sa team naman is 15%. Community incentives is 10%. Marketing is 15%. Treasury and ecosystem growth is 30%. Check natin yung mga nag-audit dito sa token na to. So meron silang o dito, dito sa Hakdra Tsaka dito sa solid proof. So i-check natin yung audit nila sa solid proof. Yan disclaimer, not a financial advice. Always do your own research. Solana VM is a fully compatible Ethereum environment built on the Solana blockchain. This platform empowers developers to deploy Ethereum dApps seamlessly without the need of significant reconfiguration. Solana VM enables dApps built with Solidity and Viper to leverage Solana's network advantages. So, yun yung sinabi natin kanina. Meron siyang low fees, high transaction speeds, and the capability for parallel transaction execution. Ito yung real-time threat detection nila. And makikita natin na hindi pa siya activated yan. Nakalagay dyan, is not currently activated for this project. On-chain insights, no data pa dyan, smart contract audit. So yung smart contract niya ay nasa BNB mainnet talaga siya. And sa baba naman, summary and final words, no crucial issues found. The contract does not contain issues or high or medium criticality. This means that no known vulnerabilities were found in the source code. Kaya siya naka green check mark dyan contract owner cannot mint which is good para hindi na nila madagdagan ulit yung 8 billion na token baka magamit kasi nila yun na pang dump kung sakaling pwede silang mag mint contract owner cannot blacklist addresses contract owner cannot set high fees the fees if applicable can be maximum of 25% or lower lang Contract cannot be locked. Owner cannot lock any user funds. Token cannot be burned. So walang burn function yung uh, contract nila. Ownership is renounced. Contract cannot be manipulated by owner functions. Yan maganda naman yung mga yan guys. Um Renounce siya, hindi siya pwedeng mag-blacklist ng addresses, tapos no crucial issues found. Yun nga lang, yung pinakamahalaga kasi dito guys na tinitignan natin, yung transparency sana ng team, which is hindi ko nakita dito nung nag-DDR tayo. eto naman yung scope of work nila, basahin nyo na lang sa mga gustong magbasa dyan and findings and audit result ito. Number one, low issue siya. Low issue din sila dito. Optimization issues. Pending pala tong mga to guys. So hindi pa siya applicable. Pending pa lang. Kapag nafinalize finalize na to, balikan natin itong audit nila dito sa solid proof. Balik tayo dito. Try natin yung hackdra. So parang hindi pa tapos yung dito sa Hakdra guys kasi zero pa lang yung nandito. Tapos makikita natin dyan meron na siyang 32 na heart and yung ecosystem niya dito is Solana, language is Rust, Contract, website, support, social links Yan, che check din natin mamaya yan guys Yung Twitter nila Score niya daw is excellent Code security score excellent Status audit completed Methods of dry And manual review Issues, wala Files, timeline So yan No finding detected in this audit Fundamental health fair Tapos hindi sila nag-KYC guys so oh no verification. Third party KYC, no verification din. Mas okay sana guys kung nag-KYC sila dito sa Hackdra para kahit pa pano may habol tayo kung sakaling tinangay nila yung funds natin. Pero wala. And yun nga yung sinasabi ko. Hindi docs yung team nila. At eto naman yung uh, roadmap nila. Tignan muna natin to. Step 1. Identifying needs and opinions. Proof concept. Team and business strategy. Technical projections. Step 2 naman. pre-sale lunch of SVM. Implementation of staking, conducting on audit by an independent organization, key testing access for the early adopters. Step 3, andito na tayo sa Q3 2024. The first EVM compatible L2 for Solana Public Launch, token generation event, listing on sex index, implementing key EVM, compatible dApps in the Solana EVM environment. So yan, may mga Q4 pa sila dyan, may... Uh, Q1 pa sila dito, 2025, hindi natin alam kung aabot pa sila dyan. And ito nga pala yung frequently asked questions, tignan natin. How does Solana VM technology work? So sabi dito, Solana VM operates as smart contract on the Solana blockchain, effectively. Ito yung nabasa natin kanina guys, um, nilagay lang ulit nila dito. So next, what is the uniqueness of Solana VM? Why is Solana VM good for dApps? Where can I find the Solana VM white paper and technical documentation? You can view our white paper and documentation on our Notion. How can I join the Solana VM community? Anyone can join the project community on Twitter and Telegram. Where can I find the smart contracts? Ito na yung smart contract niya. Solana smart contract. Ito, you can find details on the contracts on the Explorer pages. Pwede sa BSC scan and pwede din sa Solana FM so it's check natin ito ngayon sa BSC scan guys BSC scan so eto na open lang natin dito and search na natin ngayon at eto na guys yung contract nila so merong green check mark so ibig sabihin lang nito yung contract source code guys is verified pero hindi naman ibig sabihin na kapag verified yung contract source code ay safe na yung project so kailangan pa rin natin magingat madami pa rin madami pa rin tayong kailangang idior token transfers tignan natin There are no matching entries dito. And transaction naman. Yan. Events. Tignan natin events. Yan. Analytics. Yun. So, nakita naman natin guys. Um, nakalagay dito na meron daw silang 3.9 na USD na na-raise na. Pero nakita nyo kung anong meron dun sa contract address how to buy. So, yun lang guys. Uh, the next na gagawin natin ay bibili na tayo ng token. So, high risk itong gagawin natin. So, eto na guys. Dumating na yung pera natin na pang invest natin dito. Sorry, nakatulog tayo. Kaya yan, 7 hours na lang. Pero at least nabutan natin bago mag increase ulit yung price nito. So, ang gagawin natin, since nakalagin na tayo sa metamask natin, lalagay natin to sa BNB chain since nasa BNB chain yung uh, pera natin and iko-connect natin ngayon sa wallet natin connect EVM wallet pipiliin natin yung MetaMask ayan connected na and uh, BNB chain USDT yan so ang i-invest natin dito 150 dollars makaka-receive tayo ng 3,823 na SVM token. So next na gagawin natin ay a-approve lang natin to. Tapos may magpa-pop up dito sa MetaMask natin. Papalitan natin to ng 150. Huwag natin i-max. Ima Mahirap na. i lang natin yung next. Tapos i-approve ia na natin ito ngayon. Approve and transaction initiated na siya. Hintayin lang natin na matapos itong pending na to guys. Ayun, transaction finished successfully. So makikita natin yung transaction hash natin, ipapakita ko sa inyo. Para doon natin makikita kung ilan yung token na nakuha natin. So ayan, um, dapat meron tayong 3,823 na SVM token. So pagkatapos ma-approve, dapat balik ulit kayo dito sa BNB chain. Tapos i-connect nyo ulit yung Metamask wallet nyo. Tapos i-enter nyo na ngayon yung amount. Ayan. Tapos kapag magbabay na tayo dito, Ganito na yung makikita nyo guys. You send 150 tapos yung estimated gas fee, click nyo lang yung confirm. Transaction initiated ulit. Yung unang ginawa natin, approval lang yon kaya hindi pa siya nag-reflect dito. So dapat makikita nyo to, pre-sale participation successful. You successfully bought 3,823.6 na SVM token. So pwede tayong mag-staking soon. So i-close muna natin yan. And then i-click natin yung transaction history. Makikita natin ngayon dito yung transaction history natin. So, nabili natin siya ng 0.03. So, tignan natin kung papaldo tayo dito. Parang yung cut dog. Yung cut dog pala guys na ininvestan din natin. Ayan. Umakyat na yung presyo niya. So, paldo tayo dyan. And ngayon, ito naman. Sana pumaldo din tayo dito. So, bali yun lang guys. Yung about dito sa Solana VM na... pre-sale content natin sana Umaldo tayo dito. And kapag bago pa lang kayo sa channel, huwag ng kalimutan na i-click yung subscribe button. Click niyo na din yung notification bell. Set niyo sa all para every time na meron tayong ganitong klaseng content or content about play to earn crypto, manonotify kayo. Yun lang guys. Maraming salamat. Bye-bye. Disclaimer. This content is for education and entertainment purposes only. Dilaran TV does not provide investment advice. The information is being presented without consideration of the investment objectives, risk tolerance, or financial circumstances of any specific investor and might not be suitable for all investors. Past performance is not indicative of future results. All investing involves risk, including the possible loss of principal. Some videos have benefactors. Always do your own research. Never invest more than you are willing to lose.